po, Mang Deng, at sa mga lahat po nandito ngayong umaga. Magandang umaga po sa inyong lahat. Kung, nakapila na ka mo ang aldokeng distrito kanyan, pila na ang aldo congressman. Ano ba tayo ngayon? Meron na 1 bang, month and 19 days. wow, so, wala ka pang atong bulan na yan. Oh. Wala pa po tayong 2 buwan. Okay, so, kumusta po, may itong bulan ng po pang pilang na aldo milabas as congressman, ano na po yung experience nyo ngayon, ano mo po pwede yung share tamo ka rin, kabalayan tamo. Kaya pong Kwentuan mo. Kaya pong may gitamong pabulan bilang representante naning Primero Distrito, ita mo po may kapag-file ta na pong House Bill na tsaka po 3 resolusyon. At ita mo po may kadurot ta na po kareng aliwaliwang barangay naning syudad tamo niya pong last month po dinurot tamo po lalo na po mabalakat ang pumagalang rin pong kekatang kabaleng ka rin. At may miyata mo pong gamit na rin yung kakatamong daycare center na school supplies na po dininan talangan pong school supplies dingegan-nagan ng daycare students tamo king buong distrito, king Primero Distrito. At saka po rin aliwang senior citizen tamo pasyalan tala rin po karing aliwaliwang barangay kukumustan tala po deta pong kakatamong bedridden mo rin na senior citizen apunta lang tano po king magalang ang pumabalakat. Okay, Kong, yan pong mag-upisa kayo bilang congressman, kayo po ba may nibayo? Lalo na, yung mayor kayo, 6 years, usually executive function yan, everyday yung tamag-obra, yung kaya pong obra. Uling pong menibat tamo po, maging konsyal tamo po, ana mabanwa mo rin, yapin tamo po masyadong magkasakit, ken transition na. Yung pong mumunang gawa tamo, linawe tayo po ing rules sa ning house kung makanano po ing mag-file house bill, uling niya po ing primary tamong obrata para po aso pantala po rin kabalenta mo. Emo po nga ni King Angeles o kaya king distrito tamo, kung yan na po king buong Pilipinas, ing kaya katamong susubukan na susopan. Niyabi po kung lawen nyo rin ing kaya katamong house bill o final, halos po rin agawa tano po king syudad tamo, kung agawa tala po king syudad tamo niya pong mayor tamo, malyarya pong gawan king buong Pilipinas. Okay, naalala mo po rin ang house bill na pinalta mo kung para ka rin pong Manuel Ben po, makaranda ba, pwede yung pong pakibangkit, dyan mo pong title daret ang bill. Ante mo po ining metong house bill na pinalta mo po, ining house bill number 2422, an act establishing Balay Puso Home for the Elderly in all cities and municipality. Uling yan po, ikitaya po makanano ya po ka-effective. King syudad tamo niya pong gawa tayong ing Balay Puso. Kuno ka rin po rin ng kaya katamong senior citizen, nasusopan tala po, deni pong alanang tuknangan, alana pong anak, deni pong mga pabren, dininan tala pong metong alugal. Na kuno ka rin po ing estado, ing syudad na, ing manibala king karelang health, ang pong well-being din para pamanganda na gana. Kung pong agawa niya po king Angeles, isipan ko po kasi dengang pong munisipyo, dengang pong syudad, kaya mabilog ang Pilipinas, agyude rin pong gawan. Ulit pong atino pong malyaring kopyan. Atinta na pong sample karela. Niyapin po, ini pong house bill ni, para po ka na ako masanting niya po ini, para po kimbong Pilipinas na sana. Dene pong kayakat na mong senior citizen na alanang tuknangan, alanang anak, alanang maruga karela. Medinan la pong lugar, kaya katamo. So hindi po bali national bill ya po kanyan, pero ting kayo naman po atang sinampang house bill para ka rin king local naman itang nano itap king sapang bato nano ya po ito kung Opo, ita pong metong na diniklarata mo po na ing sapang bato po maging ita pong portion tamo ka rin kuno la po rin kaya katamong kapatada ay ta na madeklaraya pong watershed or para po akakita naman kasi gana-gana pong danong tamo manibatan po king kaya katang kabundukan. Imo po maging problema tamo king syudad, malambat na panahon. Emo po Angeles, Mabalacat, Porac, Clark, yung pong water level tamo, bababa na yung bababa. Kung alata mo pong tanaman ka rin kaya katamong kabundukan, malaos pong magisan. Tsaka dakalap na pong study. Pepal to kaya katamo, kanita pa, na impo ka nung danom. Yung pong water table tamo, bababa na yung baba. Kaya yan na po siguro yung 7 oras.
na sa Masnantane po ini. Tsaka ini po, ene po proyekto ning syudad ni. Yung pong may kumpisa kanini, itatang abong tayag. O, tangabong tayo. Dali, tangabong nga po tayo. Linapit niya pong tatangabong na tayag ini kanako, 1990s pa po kano, gagawa na yan, natanam niya ka rin. Yung pong proyekto ngayon niya po kasanting, para ya po kitang foundation ng telakad ganita, ing Araw Foundation. Niya pong ginawa tamo rin pong metong resolusyon, na Britaya pong palagyo, itang Sapang Bato watershed, kang tatang abong tayag watershed. Uling niya po ing megumpisa kanyan. Siguro po, istuya mo na kilalanan tayo po ing megumpisa, ing meging founder, megumpisang ginawa kining watershed tamo. Kong, pilano mo rin tanaman na itanam ka rin, lalo na niya. Mangga, aliwaliwan tanaman, langka, kung ano lang po rin. Halos fruit bearing na po. Fruit bearing tamo kasi ka rin. Balo ko po, kulang-kulang na lang po nga 10,000. Oh, karakalda. Magit kumulang nga 10,000. Yung pong pamisabi mi ka rin. Yung pong mi kabandi ka rin kung ninong manese kintanaman. So, let's say po, yung metong tamong kapatada aita, iya pong menese kintanaman. So, sana, kinaga ng prutas na po nita. Iya pong mag-harvest, iya pong mamisali, iya pong magdala king kareng kaya katam palengke para pisalina. At the same time, iya mo rin po yung bring ng kanan, apangana. So yan ang maging livelihood na po niya. Tinyang dita ka karagdagan na panakitan ni. Opo. Baka ni tayo po ing gewata mo ka rin. Okay. So pila niya po itang sukad na nitang Sapang Bato watershed, Kong? Pila niyang hektarya ito? Ito pong pakisabi tamo po kanita king BCDA, it's about 5,000 hectares. So papuntaya po nga ni Kim Bundok na kung malyari po, ing Ciudad Angeles, siya pong maging manibala. Yung pong buri ko sabihan, panibalande po ing syudad na iya pong mananam na ala pong infrastructure agawan ka rin, ala pong building gawan ka rin. Uring padeklara tayo rin pong no-build zone. No. Okay. Maliban po po kareta, nanula pa po retang pinalta mo, Kong. Kasi kaluklok yun talagang atinang makareding na pinalyo eh. Opo, then itong ngaliwang House Bill tamo, an act expanding primary care package under PhilHealth including benefit and packages for mentally health and other purposes. Baloy naman po niyang itamong mayor, then itong ausan tamong palaboy-laboy, then yung taong grasa na may Ras Angeles, kukunantala po, Ampo ng tala. ampunantala, paulo tala, pagdala tala po ka rin ngaliwang mental institution, hanggang pong i-release na nila. Sabihan da pong they are fit to go out, deta pong panulo da, yung pong syudad mo rin yung gagasos kanita. So, nang bugewa tayo po ini para po yung PhilHealth makasaupya mo rin, at din pong aliwang lugar. Aso pandala po rin karelang mentally challenged. So hindi po makasampa niya naman po kayong kongreso. Opo, makasampahan niya po ini. Yung pong balo ko may reading memo rin po ini. Okay, nanula pa po. Deta pangaliwa. No karakal din eh, balo ko, Kong. Ene pong metong an act augmenting the numbers of barangay public safety officers proportional po to the barangay population and amending for the purpose of local government code. Provision to the 20 BPSO limit for every barangay. Napabuli na sabihin ni Kong, pwede pong paki-expound tayo about I think gender and kabalenta mo. Opo, uling balutan naman po rin kaya katang BPSO, kareng pong barangay, makalimit lang mo pong 20 yan. Tiyo mo po yung barangay Balibago, net, bukaragul yan. Kaya ba't mo po kanitak ding empleyado ra. Niyapin po, papadagdag tala, depende po kung nano ya po yung kailanganan ng barangay. Kung pong malatiya mo, okay mo itang hanggang 20. Pero kung daragula kalubaning Balibago, Malabanyas, Anunas, then pong aliwa-liwa tamong baryo keti Ciudad Angeles sa mga ragol, ang papapuking distrito, dapat po darakala po rin magobrada mo rin. Okay, so atin pa po, Kong, reta pang aliwang House Bill o resolution na Ito pong aliwang resolution tamo, ito pong ngaman mong kunan din, itang papalagyo tayo po ing Sapang Bato, kan tatangabong, itang watershed tamo. Tsaka nandun po, atin tamo pong dinina na certificate, ito pong congratulating Liam Cassie
Opolento for winning the silver medal for the 6th Copernicus Olympiad at Columbia University in New York. Wow. Dapat po rin ang anak namo Kilalanan na na. kikilalaan tala po kung ano po ang agagawada na king sarili da galingan. Kaya rin pong achievement na po either Saka mamiya lang pride. Kaya opo, lalo- either po sports yan o king kebalwan da po kareng-karelang kanya-kanyang timopini, Math Olympiad ya bali ni. Dinan tayo pong metong certificate para po makuswelo naman, para maengganyo la pa. Din kaya katamong kayo nakan mag-aral pa. Okay. Uling baluta mo po rin, Congressman, naman po talaga limited in punishment kaning distrito tamo kayong daratang panahon. Baloy naman po yung kaya dengali wa tamong problema na. Kaya ni pong distrito tamo. Then ni pong kaya katamong, uli pong misabi kaya po ng king DPWH, may utang ko po karela, kung makananutan na pong sopan, then yung kaya katamong daycare. Daycare. Kaya di po buong distrito. Kumano tala pong paayos, kung malyari tayong po magrekomenda. Karela na para po pagawa daw po ring karelang daycare centers. Yan po meto nga po kareng proposal tamo king DPWH. Then pong ng daycare centers king Mabalacat, Magalang, Angeles. Dito pong EPA may gawa. Pagawa daw po sana, i-repair dala. Kung alala po, pagawa tampong bayo kung atin na pong lugar. Siyempre po, patsegewa daw rin kailangan po atin lang mo rin kagamitan. Ang gama pong TV, para po rin, uling aliwanag po yung technology ngayon Dapat po din lang smart TV para po rin anak tamo, atin pong knowledge channel na o rin niya po malyari na panggamitan din kaya katamong mestra. Panturo po ka rin anak. Tsaka siyempre po itang dapat preskola mo rin kung malyari na mo rin din ng aircon din ng daycare gagawan tamo. At ina kayo po bang inventory kung nung mga pilalari ng daycare center na target yung i-request ng DPWH? Then pong daycare center keti distrito tamo, ela po masyadong dakal din. May gitla mong adlundala na At dalan po. So ila po. Atula pong dala na daycare din, more or less, na. Ay, pero po yung pang pa-priority tamo, uling alas po rin king Angeles. May gawa na la. Din pong pa-priority tamo ngayon, yung Mabalacat ang pong Magalang. Deta po, bagit la pong 173 daycares deta. Datang Mabalacat and Magalang po. Opo, 170. 173 la po rin. Deta po rin priority tamong burita mong mauna. Ulin po niyang mayor tamo Angeles, din pong king Angeles sa paggawa tanongan po. Okay, maliban po ka rin yung daycare center rin. Nanula pa po rin ang project na burita pang isulong. Siyempre po, yan pa pong metong tamong kailangan isulong kung makanano tamo pong makagawang computer laboratory balang high school. Computer laboratory bawat High school. Balang eskwela po. Balang eskwela pong high school, public school po kaya siyudad tamo, mangailangan na pong para po enrichment. Uling pong tsuta na po kin digital irangemi na mabiyasa la po rin kaya katamong kainakan. Mga computer. Napin po, importante ya po itang computer laboratory da. Ikit miya po yan. Karen po high school. Kaya po Angeles, halos po agawamin dangan. Napin po, betong nemo, duwa na lang mo pong eskwela rin may gawakan tauling nagkulangan tamong oras. Ngayon yung congressman tamo, abetano po rin. Okay. Tsaka po rin aliwang high school sampung king Mabalacat ang Magalang. Tsaka tala po dapat equip din natin la pong computer at least nga pang 50 mong computer balang eskwela. Tsaka dyan talang aircon para po ding pong kaya katamong gagamitan. Masalese nga ala pong masisira ka agad. Okay. Maliban po kareta, ating pa pong karagdagan na kung balo ko, pilang ka pang, wala ka pang 2 bulan pero karakalda na rin kung Diyos ko. Then po rin burita mong gawan pa muna karas po king infrastructure then karenitan po papasahop king kaya katamong king pong DPWH. Ngayon po tintaba pong metong pang proyekto uling umpisang kanini uling ikit ko rin po makanano lamang kasakit din ngaliwa tamong kabalen niyapin po pepasali ko pong dakal manong man pong matsura man pong darandaman
Dakal ko po pepasaling kabaong. Aroy. Uling kapilang pa mo, migsweldo ko eh. Wapo. Dinonate yung ata rin sweldo yun, pilang bulan lang dinonate mo. Deta pong pigsweldo ko, ilang pinaliming kabaong nga 2 bulan. O, malari lang po magabil din ng kahirap ko. Katabi sa magabil, ganit ang libreng kabaong, malari na lang. So, hindi na po pwedeng mag-request ka rin ang libreng kabaong nyo, Kong. Deta pong kikatamong kabalen na pakakalulo talaga, ne? Malyari, deta pong ala talagang panyali. Panyali. Kabaong na ating pong bilyaring masanting karela, malyari lang pong mag-request kaya katamo. At then po rin kaya katamong susopan. So, pwede na lang pong mag-request ka niyan. Opo, malyari na pong mag-request, huling megawa, atin na pong megawa. Atin na pong megawa. Atin na pong megawa. Tsaka may kapamayad na po eh. Huling Okay. migsweldo na ako po. Migsweldo na ka. Well, tinaka pala pabulan, migsweldo na ka na akong. Okay. Nano ka mo nga Aldo, Lulong? Ba't na medyo mag-like ka tapambag? Bale po, atyuta mo po king kongreso, Lunes hanggang Merkulis. Wow. Sto pong kay, abaka maranon, tsuta na ka rin, uling dakal tamo po committee hearing, ante mo po napon, adwa tamo committee hearing. Bukas, balo ko adwa mo rin yung committee hearing tamo kanyang bukas, mag-umpisa ng alas 9 ng abak, dapat tsuta na ka rin. O tatso ka gani-gani, wala, may kalinob yata ako. Kaya po, eko talaga linob ngayon eh. Uli mo, tsaka makadeklara yung Quezon City City Day ngayon. Quezon City Day. Ngayon. So wala pong session kanyang kimbuong Congress na. Ala pong session king Quezon City. So usually po rin ang committee meeting yung morning lang kung Den pong committee hearing ni, normally po abak la rin. Karas na po ning alas 3. Atin na po yung plenary session ni. nitot akagidak yung TV den kasiping mo kabalentala. Makalani sitting arrangement ngayon ni keng Congress ko. Kasi kanita bala mo alphabetical order pero bala mo ngayon by province, by region or what? Ngayon po gawa ding ikit ko ngayon by province ya. Den Pampanga, 1st hanggang 4th district ni siping la. Chula po king siping tamring Aliwang Bulacan, din Tarlac at chula king Gulot mi, ding Aliwang bali po ing region 3 at chuya po kitang metong aside. Oh. By region na po rin halos ne. Ikami pong halos mi siping-siping ka rin ng pong miyabe-yabe. Nyapin kung nga pansin nyo po, madalas siya po yung kanakong letratong lulwal ngayon eh. Wow. Uli ng kasiping ko yung ma'am eh. Ma'am Jemmy na. Ma'am GMA po, yung kasiping ko. So yun pong kasiping. Punta mo nga na Ma'am Jemmy na mong punta mo nga na mong gagawan mo kong. Siyempre po, mumuna tanggawan biya tayo pong respeto tamo kaya. Wow. Siklod tamo po kaya, tsaka tamo po makipag-storyang bagya para ita pong ditak tamong kebalwan, darakal na pong darakal. Tsaka palagi ako, lalo kang galing kanya, nuling kasi pong presidente niya, malyari kang mangopya kayo. Kung pong pamangopya mo sa netang pong mangopya. Wow. Wow. Manibat po niyang nag-aral tamo. Wow. Hanggang ngayon, Mangopya ka mo. Mayor tamo, mangopya tamo, niyapin po masanting tamo agagawa. Wow. Niyapin niya ni pong congressman tamo, so pong kay mangopya tamo, so pong kay itamo naman yung kokopyan da. Tuloy ka sa tingnan po ito, lima pang kopya pa po ikong. Teta naman ko kopya na masanting lay eh. Yan ngayon naman, ilan naman yung mangopya kayo eh. Well, ano sa na. Kasi naman talaga maroki mangopya, basta't importante, masanting laretang kokopyan mo. At, kaya Central Luzon Black, at na kayong may organized na po, Kong. Opo, may organized na. In dati pa mo rin presidente na ng Central Luzon Block, Congresswoman Ana York. Iya pa mo rin po yung presidente ng Central Luzon Block. O Kong, yung mayor ka, panita ka nga kaya maka t-shirt ka mo, maka rubber shoes ka mo. Yan mo congressman ka, pilan na mo rin bayo mong barong. At kaya maka barong ka, kaya maka Amerikana kaya. Siyempre, congress mo kasi ka pwedeng maka t-shirt. Kailangan po medyo maka-working attire ka. Barong or maka-Amerikana, maka-coat ka, mga nipel. Yeah. Ay, Elia, malyari tang kako. Kaya pong tutunan yan, magbarong ko mo po pa chatting aktibidades tamo kay Ciudad de Angeles. Wow. Kung yan eh. Yung pong problema kung yan, ireta pong barong ko kanita, masyado na pong maragul. Wow. Uling kan, ikit ko po, may payat ko po ngayon. So, yung makain ni gastos. Uling pwede na ba? Pepa-repair ko lang. Kaya pa-repair mo lang. Tsaka po may obligata mo pong magawa pang barong. Ating ko po kanta metong mga Amerikana. Ngayon may obligata pong pagawa pang adlo pang Amerikana para po ding susulod na mo manaliwan na laman aldoldo. Uling,
Nakakakit yan TV, yan po kay Facebook. Okay, nala po rin committee sa Miras kaya kayo, Kong. Then pong committees na mo, Vice Chairman tamo po king Committee on Transportation, Committee on Transportation, Vice Chairman tamo rin po king Committee ng Games and Amusement, Game and Amusement, member tamo po king Committee na ning Education, Education, member tamo po king Committee na ning Basis Conversion and Development, member tamo po king Committee na ning DPWH, ano la pa, at member tamo po king Committee na ning Energy. Lugar ko po kanya, tsukay kay majority black o minority? Ulim pong Maniba 2019 yung partido ko, PFP ko, Partido Federal. Napin po makayabe kami kay Majority Black. So, tsukay kay majority po kanyan na. Okay. Okay, sino pong pumipili ng mga committee kung o ina-assign lang sa inyo yan? Ano pong proseso sa Kongreso pagdating sa mga committee? Yan pong proseso da ka rin. Bali kung ding aliwaliwang partido na, atin na pong maka-assign a committee. Kay bating majority floor leader, mamili kunino ing dapat kareng aliwaliwang committee. Pero siyempre, manyad na mo rin kaya kaming listahan kung nano imburini. Pero emi balo kung maging member kami, emi balo kung maging Vice chairman kami, o o kung chairman. nano man kareng committee nga rin. Uling dingaliwang committee sinabmit ko karela, ko lang mo rin ikwa. Dingaliwa, ikwa ko lang. Okay, so any question? Si Clea po ng Sunstar tapos si Jovan, pakikuha lang yung... Well, unang-una ho, gusto ko munang makita paano po yung sistema nila ngayon. No? Bago po natin iban, pag hindi pa po natin nababasa, mahirap po magkomentaryo pa. Pero yung pong nakikita natin, yung pong base po kasi doon sa privilege speech ng isang kasama natin po si Congressman Rufus Rodriguez, no? Sang-ayon po ako sa rini-restrict nila yung mga ibang platform. Para po maayos lang po muna yung buong sistema. Kasama na po yung mga e-wallet yan. Opo, kasama na po yung e-wallet na hindi na po sila yung ginagamit nilang main platform. So ngayon po, anong po status ng bill na ngayon sa Kongreso? Yung sa, wala pa po bang finality yan, Kong? Ngayon po wala pa po dahil nasa first reading pa lang po at na-refer na po sa Committee ng Games and Amusement dahil po bago pa lang po kami, technically 19 days pa lang po kami nagsisession, magkailangan pa po munang i-convene ang Committee ng Games and Amusement bago po tatalakayin. Okay, any more follow-up, Clea? Thank you po. Okay, si Joan Manabat po. Uling kaka-file pa mo po king bilayan na. May file na po king Congress, mabasa na po kanyang king first reading. Kaya ba't na pong may basa king first reading yan, ma-refer ya po king committee. Karas na po king committee, impong gawan tamo, i-follow up tayo po yan para po pakisabi tayo po ka rin kaya katamong kayabe ang congressman na supportan da katamo para po gadya pong may pasaro. Uling impong bilay ni local bilya mo naman na para po din pong mesopan kayo ni ring tao kaya Primero Distrito. At yun na pong date kung nung kapilan niya po yun. So far po, alaya pa pong date, uling, dengan pong committees, elapangan po, may ayos na, ela pa po, actually pa po king reorganization as of now. Thank you po. Okay, so, si Gracie Rutao po ng... Unang-una po, gusto ko po munang makita, no? Ang mga kalagayan ng mga batang to. Ang alam ko po sa Mabalacat, may yung mga babae, may home for the yung pong mga women sa Duyan yata eh. Duyan. Duyan ni Maria. Tapos kung lalaki naman, may mga lugar din po sila that is being provided by DSWD ng national government. Yan po sa Angeles po, kausapin po natin yung DSWD natin dito through Mayor John, kausapin din po natin na kung pwede po nilang kupkupin muna para po maayos po at tutulungan po natin yung mga pamilya at yung mga bata. Kung pong kailangan nilang legal help, tutulong po tayo doon para sa kanila. Para naman po yung kung sino man pong gumawa ng krimen against sa ating mga kabataan dito po sa provincias, dito po sa Pilipinas in general, no? Kailangan po natin tulungan yan. Alam niyo naman po, isa po yan sa mga ginawa natin
habang alkalde tayo ng siyudad ng Angeles, yung pong mga karapatan po ng ating mga kabataan ay pinoproteksyonan po natin at hindi po tayo titigil pumroteksyon sa mga ating mga kabataan. Follow up, Gracie, meron. Ang problema akong dun sa, like yung kay Duyan ni Maria, nagpapatulong sila kasi kulang yung facility nila. Kung madadagdagan pa yung mga batang lilipat doon, baka hindi na rin nila makater. May possibility po kaya na mga LGU run o may sarili sa buong district na isang shelter para sa mga street children natin or abandoned? Basically, as of now, sa district-wise, alam ko wala pa. Pero dapat dyan ang DSWD should have their own facilities na separated ang lalaki at babae. Ayun po ang titignan natin maya-maya pagkatapos po natin nag-usap, tatawag po tayo sa DSWD kung ano pong ginagawa nila. Thank you very much. Salamat po. Any more? Mark. Sagli mo po sabihan na legislate tayo so pantala rin kaya katamong kay but kailangan tayo pong lawening realidad. Dengan pong kaya katamong LGU tinla mo pong 45% cap. Nyapin po sung kay matatalila po king gamat din kaya katamong LGUs because of the cap that is given by DILG. Nyapin po yan, itapuin dapat tamang panag-aralan makanano tayo pong i-proportionate itang cap kareni pong kaya katamong magobra ang papa po kareni pong programang gagawa na ng LGU. Follow-up ng Willie ko. Automatic po member kayong appropriation committee niya. May ganun member. Pagkailan yung budget call nyo kung ano lang po yung maging priority in 2026 budget? Ini pong 2026 budget ay deta po nga sabi ko nandin kaya kayo na deta pong aliwang proyekto tamo na buring pakisabi na agawa daw po sana kin distrito tamo timo po rin ng daycare centers tamo then pong kaya katamong laboratory kareng eskwela then pong kailangan da pa po rin kaya katamong aliwaliwang barangay then pong may nga sementong dalan na request na po na sana mga semento then po rin lalawin tamo makananong tala pong allocate din at yan po yung panigaralan tamo ngayon king kongreso at nabin po makiabe tamo rin po king deliberation na ning budget tamo ngayon Okay, Kong, itang gagawan ng tete, kiniking pandan. Kumusta niya? Makaba-kaba ite. Siyempre, kailangan niya po yung South Yuken. As kung gusto ito, uling iya po biro-biro itang pondo na nining flyover gagawan da kining pandan Angeles. Opo, ito pong Pandan flyover ayan pong may kumpisa king proyekto ngayon pong initial mig funding kanyan is Senator Lapid. Nyapin po, may umpisaya po in kaya katamong flyover. Senator Lapid po, di dyan pong pondo niyan, Kong John, ila po nga doon piso pande. O na yung kung nalawen tayo, mididinan niya po yan 100 million a year, a budget. Kung meto niya pong bilyon ng pondo, in kailangan tamo, apulong banwa. Maninayan po. Bayuya po mayari. Okay. Ngayon po, diyang kaluklok na mo bilang kongresista, mintatama po kang Secretary Bonoan, king DPWH. Peke sabi ko po karela, kung malyari de pong dagdagan ing budget na ning flyover tamo. Maybe sana naman po, so digdagan na po ngayon from tapong existing 100 plus 200 million. Kung pong every year po agagawa tayo po 300 million, siguro po bayo yung mayaring term ko, apayari tayo po yung flyover. Ganyan. So yan pong i-request yung kanyan, taytang may dagdagan yung pondo na yearly na. Opo, yan po yung request na mo na may dagdagan niya para po agad na pong mayari ring proyekto na ning estado tamo para po yung traffic tamo kisudad na ning Angeles hanggang makanano po may bawasan naman. Mga niya po kakabay ni flyover ni Kong kasi masyadong pang-api picture din kaya katamong kabalang balara kasi kay balanitang McDonald yapin mo ite. Okay, ita pong flyover tamo, ita pong proposal da kanita ng DPWH sa Binye kaya katamo, manibatan niya po king MacArthur Highway, kung akakitya po itang maragul ng pisambaning iglesia, Iglesia ni Cristo, magumpisaya po ka rin, manikya po ka rin, tipaya po yan, lampas na ning Ninoy Aquino, ita pong stoplight. Stop. Like Ang the third gate, Marisol. Ang po third gate, Marisol ita.
karinya pa mo po tipa. Niyapin po medyo mata siya po yung maragol-dagol na po yung budget na niyan. Uling, Makaba yun. more or less po mga metro ng kilometro. Yung gagawin na pong flyover. Okay, so Jody, Mercado na CLTV 36. Ating pong yan yung sabihin kaya tang abakan dito makatok ng kenggilid na po ng ilog. Bala mo ata may pag-serve lang notice na mademolish la. Ano pong panahon nyo, miras po kaya kayo yun eh. At kung sakali as congressman naman po, mamilatan ko po kaya na ano pong kayang tap. Nya pong ngita mo pong mayor kanita, ne? Yung pong gagawan tamo pak sa biyantala pong mayap din tao para po mag self-demolish la at maklirya po itang kailangan tamong gawan dalan. Balo damo rin po rin kaya katamong kabalen na ela po dapat ka rin tutok nang. Nyapi po, para po ka na ako, more on communication mo po siguro in kailangan danggawan, nakapagsabihan daw pong masalisirenin tao, kaya ka lang po ka rin. Willing naman pong mama ko. Nung sakali po ba, mabilitan kayong may relocation, pabahay para ka rin eh. Ating pong yan yung sabihin kaya tang abakan dito makatok ng kenggilid na po ng ilog. Bala mo ata may pag-serve lang notice na mademolish la. Ano pong panahon nyo, miras po kaya kayo yun eh. At kung sakali as congressman naman po, mamilatan ko po kaya na ano pong Hello po, Sino- Kong. Noong July, panahon ng bagyo, kasama niyo si Mayor Gel Aquino sa Mabalacat sa Pangbalin Creek regarding dun sa nasirang slope protection. Ano po kumusta po ang status noon, Kong? Paano po ang may tutulong natin sa mga residente ng Mabalacat? Hindi na po kasi pwedeng mag-cancel ng walang pasok si Kong dahil hindi siya yung mayor ngayon. So wala na sa kanyang jurisdiction. Pero ang trabaho po natin ngayon bilang kongresista, kung paano na lang po natin matutulungan ang ating mga kababayan pa. Yes, lalo doon sa educational sector no, Kong. Okay, Paulo G. Santos ng CLTV 36. Kong, hindi lang po yung mga abangers ang Nag-aabang. na-miss kayo, kundi kami, Kong.
yung mga ganito na nagiging bukas po kayo sa press conference, malaking bagay po to. Alam ho nila kung anong update sa pinakamalaking perspective ngayon, sa Kongreso ka na. Salamat Kong Kempong Makanini. Pero gusto ko munang malaman yung sentimiento mo, Kong, kasi ang kampanya ho ngayon ng administrasyon talagang imbestigahan, mapanagot yung pong mga kontraktor na maanumalya ho yung ginawa. Anong magiging bahagi mo dito sa kampanya ng Pangulo na imbestigahan, mapanagot yung mga kontraktor, gayon na rin ho yung mga kasabwat? Well, unang-una, no? Gusto ko munang i-clarify na dito sa syudad ng Angeles, Mabalacat, Magalang, walang naging problema. Okay. For the record, lahat po ng mga pinagawa nilang flood control dito maayos. Siguro po, ang ating dating congressman noon, aking kapatid, si Kong John, tinitignan at binabantayan. Siyempre po ngayon, hindi po natin aayaan na magka-problema. At kung ano pong ginawa niya, susundin lang po natin at babantayan po natin yung mga gumagawang flood control dito sa syudad sa Primero Distrito. At sa kabuuan po, sabi na nga po ng Pangulo, dahil isa po tayong membro ng DPWH, ng committee, imbestigahan po nila, tayo po tutulong at makikisali po tayo sa investigasyon nila. Kung ano po yung kailangan natin gawin, gagawin po natin doon pagdating po sa investigasyon. At suklungya mo, Kong. Nakita nila, Kong, kung ano ho yung mga initiative ho ninyo sa Angeles City, kung paano ho mapabuti ho yung quality of life ng mga Angelenyo. Ito hong kampanya ngayon ni Mayor John na ma-rehabilitate yung Abacan River. Ano pang kailangan nating infrastructure na hihingin ho ninyo para mapagbuti pa ito hong pinaka main drainage river ho natin dito ho sa Angeles? Yan po ay naumpisahan na nung araw pa nila Kong John, no? Inayos po nila yung po mga infrastructure na ginawa nila dyan, yung flood control. Nandiyan na po yan lahat. Ngayon po, ang inaayos na lang natin ngayon, yung pong kalsada. Paano pa umabot on both sides? Para po yung access natin ng kalsada, yung pong traffic at yung travel time po natin, maiklian natin. Kung po nakikita nyo, pag nanggaling kang Marquee, pupunta ka ng Balibago. Nung araw, abot ka ng 15-20 minutes, 30 minutes pag matraffic, pag rush hour. Pero pag dumaan ho kayo ngayon, Sa Abacan Loop. ng Abacan Loop, from Marquee Mall, pupunta ka ng Balibago or pupunta ka ng Korean Town. Less than 10 minutes, nandun ka na. Yan po, kung yan, yung side na yon, mapapaabot po natin hanggang Sapang Bato yan. Margot, Sapang Bato, mas maganda po sa ating mga kababayan doon. Dahil sa Margot po, iisa lang ang kalsada. Pag bumaha pa, yung kung saan yung Esitex, patay. Wala na tayong kalsada. Kaya yan po, gusto lang po natin umabot hanggang Margot, hanggang Sapang Bato yung kalsadang yan. The same time po, yung kabilang side din. Ngayon po, nasa may Hensonville na. Pag yan po, napaabot po natin ulit ng Friendship, mapapaigot po natin ng Kuwayan, yung po mga kababayan po natin, yung travel time nila, makakatipid po. Hindi lang po taga-Angeles ang makikinabag dyan. Kahit po yung mga taga-Porac, makikinabag yung mga nagtatrabaho ng Clark. Dahil po makakadaan po sila dyan, mas sandali po sa kanila. Last on my part, huling hirit na lang po, Kong. Ikaw Vice Chair dyan ho sa transportation. At nagiging mainit ho yung diskurso, lahat po. Hindi lang ho sa Angeles, kundi sa ibang panig ho ng bansa. Yung pong mga motor taxi. Alam ko, nakabimbin ho yan sa Kongreso. Kayo, Kong, ano ang sentimiento ho ninyo dito? Tignan po muna natin ng mga motor taxi kung paano po sila. Dapat po kasi lahat tayo pwede maghanap buhay. Okay. Tignan po natin kung ano po yung advantage at disadvantage po nila. Nakakatulong po ba sila o hindi? Paano ho natin mariregulate ang isa't isa? Kamukha po sa Maynila, nakikita ko po sila, ang dami nila. May Move It, may
angkas, may kung ano-ano pong motorcycle taxi, doon po nakakatulong po. Pagdating po kaya ng probinsya, makakatulong po ba sa ekonomiya ng probinsya? Kung makakatulong, pwede naman pong tulungan din sila. Kaya depende po yan kung nasaan eh. At depende rin po kung ano pong serbisyong binibigay po nila sa ating mga kababayan. Okay, si Jenna Parungaw, then si paring Mark Sison. Jenna. Different style, different, kanya-kanya tayong sistema. Siguro po yung sistema ko hindi lang kamukha ng sistema niya. Ang sa akin lang po, kung may pagkukulang, bigyan lang po ng konting panahon para makapag-adjust po siya. Dahil po ang Kongreso, napakaiba ng mayor. Ito po, hands-on masyado pong ang effect po nito sa tao, diretso masyado. Kaya bigyan lang po natin ng konting panahon para po makapag-adjust si mayor at yung importante po makapag-adjust din yung po mga staff nila. No? Importante po yan. Hindi ko po alam kung ano yung mga ibang problema. Kaya ang sa akin lang po, kung may pagkukulang, bigyan lang po ng konting panahon pa. Okay, siguro gusto rin sabihin ni Jenna kung yung mga pagpapatupad ng mga projects sa city government and district, so meron po bang magkakaroon din po ba ng mga coordination na gaya ng ginagawa ninyo dati nung kayo po ang mayor at siya yung congressman? Nung pong congressman po si Kong John, lahat po ng proyekto niya, sinasangguni po niya sa atin. Okay. At tayo po'y pumapayag, nakikita po natin, kaya po hindi kami nahirapan. Mhm. Ngayon po, nagkabaliktad naman. Tayo naman ang Sasangguni. nasa representante, kaya obligasyon naman po natin ngayon na isang guni po lahat ng gusto po natin gawin sa ating alkalde para po hindi po tayo nahihirapan din in terms of project. Hindi po nag-overlap, hindi nagkakadalawa, para po yung pong proyekto natin at yung proyekto nila magiging parallel at gumaganda po ang flow. Okay, paring Mark Sison. Ay, yung culinary capital, wala pa akong nababalitaan na kung re-refile siya o hindi. Any more? Si Jennifer Salenga. Good afternoon. Kung pong lawan tayo po in transparency, naging proseso, ganaganang po yun, dinalan po yung bidding, ganaganang po yun, everything was transparent. Now, kung ano pong milyari in between, ako balo. Ngayon pong bilang metong kongresista, tsaka membro na po ng DPWH, ila pong lawan tamo kanyan. Ito pong transparency da, kung pong nga rekomenda ko mo, dahil pong ginawa yung Angeles, ilang gawa ka rin nga ng lugar. Uling pong, alaki pong problema kaya di Primero Distrito, oneng manong mo po ito. Mo po agawa ito. Pero yung pumuli ko sabihan, lawan tayo nga buong picture na ning how it works. Uling aliwaya kasi in sistema na ning national government, aliwaya sistema in LGU. Nyapin diyan yung metong karang lalawin tamo kanini. Okay, so... Suglong ko mo po. Pasensyahan kayo po. Paulo. Opo. Lately kasi yung realization na po ning gobyerno tamo, mapupondon, reta pa mong top priority. Kaluban na ng Pampanga, niya madugla pa mangailangan. Ne? At itambi sa sabihan na master plan. Kung makanano kang maging kabusisi ngeni, ketang master plan. Lalo-lalo na kaysa sakupan mong distrito. Kasi keraklan ka rin ng LGU, ano makukonsultan? Iapin mo naman ng mano ng Governor Nanay Pineda. Ganaganang LGU at yung kanya-kanyang master plan. Okay. Angeles made their own master plan. I believe Mabalacat, Magalang has their own master plan. Ngayon po is how we collate them. Ako po balo kung in probinsya ing mag-collate. Ako po balo kung in DPWH dapat ing gawa. Bali po ing metong ikit ko. Major problema tamo is communication between the local government unit and DPWH. Local and national. Ulin pong at dakal po yung magagawa king LGU na po balo na ing DPWH. Namin po na yung gagawa lang minsan programa. Manaliwa po ing specifications. Uling mga biglala mo rin po. Balo ko na nung malilyari. Nano pong buri ko sabihan. Lawan niya po ring basic tapa mo. Drainage. Drainage system na. Okay.
Kanita po ding drainage system in size sabihan mo ng 1 meter by 1 meter. O nang gani po, meron ka na rin subdivision. Ing mag-approve ka niya ng LGU. Patse, ela po advice king national government, king DPWH, impong thinking that everything is the same. Alalo pa rin subdivision. Patse po, medical na po, medical ding subdivision, medical na medicaling makasemento, medical na ring factories, impong absorption na ning kaya katamong soil, king danong, king uran, mababawas siya. No ka rin po pumunta yan. Ka rin pong drainage tamo. Ngayon po ka-importante. Ngayon po ka-importante tapong misabila po ning local government unit, ang pa po ing national government. At di mo po yung gewami kanita. Nga puling pong ikong John, yang po ing congressman tamo kanita, nga po madalas ko kasabi rin king DPWH. Ngayon po na ating pagawang bayong subdivision, yung pong sabihan mi Karela, kailangan kayong gawang sarili yung outlet. Ako malyaring sumuso ko rin ng gawa ng DPWH. Kung malima, overwhelm yan. Makanya po yung gawa tamo. Uling po, iyan po rin po yung sabihan da ka na ako. Kung alin magkasakit kami, lumbog kayo mo lalo. Then mo po, these are very basic. You know, it should fall into, kung pong aayos tayo po king makanyan, yung pong basic communication tamo, etan po magkasakit. Okay. Anymore? Okay, since ala ng sa upapaya mo, at mo ka rin niya pong iniing opisina ng congressman po gila sa atin. Opo, mumunang dili po ako, pasalamat ko nga po kay kayo ka rin pong si Elemena. Dentang ngayon kayabakan para po kaning interview ngayon At ka rin pong kaya katamo pong kabalen, kaya ti syudad na ning Angeles, syudad na ning Mabalacat at king Magalang, etamo po tutok ng magobra para kaya kayo. Impong opisina tamo makabuklat ya po para kaya kayo. At sa pong kay nangakakit ko po at ka rin kaya kayong barangay, nangakakit ko po at po ka rin munisipyo yo, ka rin syudad yo, eko po megagana ka, lapitan nyo ko mo, bisabi tamo, hanggang pong kaya tamo mong lalam na ning sampalok, malyarik po magisabi kaya kayo. At ako po masakit kasabi, hanggang no ka rin po malyarik pong lapitan kung ating ko pong burigan ako. Okay, king lagyo na po ng Central Luzon Media Association Pampanga.